Samahan nyo nga ako na makikain sa kasal. Shoot, Amare, nag-aasawa na ang lahat, pero ako nakikikain pa rin. Mawawala na lang ako sa kalendaryo, pero bisita pa rin ang ganap. Baka naman merong walang magawa dyan, eh pagtsagaan nyo na ako. Hindi naman ako pihikan, basta't yung humihinga lang. Dahil wala nang ang susundo at hatid sa akin, eh makikisabay na lang ako. Kaya ata tayo iniiwan, eh apurapasundo natin, pero hindi tayo nag-aambag ng panggas. Nakikisakay lang kami sa kaibigan namin eh. May parilya-parilya, umuhang pinupesto ka ng ganis. Ay oo nga, may bumabounce. Grabe naman. Eri pa nga, mukhang pinupesto. Eh ito pa, ito ata yung ginagamit nila. Ano, fantasy. Wala nga yung may-ari ng sasakyan, eh sinisiraan namin sila. Inosente kasi kami, Mare, kaya hindi namin alam kung para saan to. Sa bus lang kasi kami nakakakita ng ganito pagkatayuan. Napakabongga naman ang kaibigan ko, napakasosyal ng pang-spunk ni daddy niya. Ay, andyan na sila. Andyan na sila. Mare, habang wala kayo, sinisiraan namin kayo. Ito yung tabanan mo dito. Ay, ano ka ginagamit nila? Nandito na nga kami ng mga kaibigan ko, pero mag-outfit check muna. Wala talaga kaming idea kung anong susuotin. Basta't ang sabi lang ng ikakasal, eh suotin namin yung gusto namin. Pagka ako ba'y nagpanty lang rin, eh siya ba'y matutuwa. Kanya-kanya nga ang atake namin, pero iisa lang ang layunin. Bukod sa lechon, Mare, eh yung kaibigan naming ikakasal. Kasabay din ang init ng panahon ang pagiging hot ng mga kasama ko. Sino naman kaya sa kanila ang susunod na ikakasal para maging bisita ko ulit? Tanggap ko na, Mare, na yun na lang ang papel ko sa buhay. Ayun na pala kaibigan namin si Buba. Simpleng talaga. Napakabongga naman ang mga kaibigan ko, Malamain at Alden ang atake. Isang kainuman na naman ang mababawas sa amin. Ganap na talaga silang mag-asawa dahil nagkakapirmahan na. Hindi ko tuloy mapigilang mainggit habang pinapanood sila. Gusto ko rin kasing pumirma ng ganyan, hindi yung puro blatter sa barangay. Nandito na naman ako sa sitwasyon bilang bisita. Tamang nood lang sa kanila habang naghahantay ng pila. Pagka minalas-malas, eh masasama pa sa video habang sumasandok ng kanin. Malalaman tuloy nila na malakas akong kumain. Pero 5 years from now, eh nakikita ko na yung sarili ko sa kasal. Nakikikain pa rin ng cordon bleu at beef broccoli. Congrats sa mga kaibigan ko na way hindi kayo maghiwalay. Magmumurahan pero hindi mag-iiwanan. Sana'y payagan ka pa rin niya kapag tayo'y may inuman. Kawawa naman kaming mga kaibigan mo pag tayo'y nabawasan. Napakaganda ng mga kaibigan ko, maswerte pa sa love life. Nakita na talaga nila yung para sa kanila. Samantalang ako, Mare, eh palagi pa rin lasing tuwing madaling araw. Kaya yata hindi ako pinapakasalan dahil lasing ako araw-araw. Ibig ko na lang tuloy magtampo dahil ang unfair sa akin ng mundo.